Pwede kayo naga... Ah? Di po yan. Oh, dapat support ko to eh. Tinidor lang kanya. Ay, sige. Ano ba sa dahil? Sige. How to eat kinayo? Bisita tayo. Bisita! Ay, may dalagang duwam! Bisita, may kayong bisita. Atong sala. Bawal dyan. Kung gusto tapong ko? Kinatakan niyang tapong gusto. Awan ti sagpaw na dato. Awan. Ay nako. Maglambi na arnaan niya. Ito yung matikagyan. Awatan. Ito yung identity paglatwam. Aray kayo. Halos mahigit makabula ng ako. Damang Sam. Ayusin lang daw. December 27 na yung mark. Yan yung ay. Kung tayo nagtang. Ayan! Ay! Alson. Kanyang kapsidin ka na raitan. Kaliman! Ay! Ang bagay ka mga. O, kaman. Bakit nga ba? Thank you. Salamat. Sa nagpasyar. Okay! Rapid din tawan na kayo ko. Ayam, bagtay bagbagayo tila lakay tumawag mo pa. Adik na nakita kayo to. Ito niya, taplatam. Atin eh. Ang kunay dumdumog ko ng matakano ko. Saya. Kilik-kilik. Naputot pa eh. Yes. Makakatawa ka ang sino ko, ada ka MCL. Kalang ikaw. Ang lagay niya ang kaaba niya. Kawang mati makareceive mo tika sama na Ano? Ah, naide. Gaggadan ng mamad basit. I love you so much, my eternal Valentine. Nagalala na ka numatata? Nalam niya yung Nag-search? You are my sunshine ka na ngay tapos ngay pinangurda ti gitara. You're my sweetie pie, honey pie, Julie pie. Pinangurda. Na-over ni Yoksay. Delikado atan. ay kasi pinangurda. Nagadungay bagam. Tatapay. Kaya? Yata yung apo. Kan tayo man ni Yukse. Wow, suya. Ano mapalaluan yung kapit ng mata? Ate niya uputi. Pag-aaral na ako. Sino tang makapangal ka na kayo? Sino tagkasapulan si Tutpay? Palay mas pili. Tapos magkadago sa ito. Adeng, kasi nga spaghetti ang kumasurutan nun. Kasi ka nang isuro na Kasi nga spaghetti ti amo. Nung nagluto ate Eden, Adi paktuloy. Imas. Ay, madina yung batya ni pangit na. Nalagip ko pa dyan ramen din na kayo. Pangalawa na yun. Galing ang ramen. Bawang mo yan. Limang mo yun. Dati dapat mo sinubusul din namin ang ay? Dinugsul. Ano kayo kasi ni Magina nagkakalang mga niya. Kanya kaya dinugsul na. Hindi na yung nabalibal ko. An? Ate, ano sanday di damdamo ngayon nga kwa. Ingapot aji pagbalunan ta. Aji side na tiya pandalalan. Punta ka ni Bangan. Ako ako tuwa Kas kami lang naging ilusti ko ati Agi taga-pulot. dito sa nakit kita kapulot niya. Mas yan na umat doon Siya na lang nila. kubingan. Buwan? Sama ko dahil. Malagip mo malin itong adi niya dadi. Binubutan nga rarami din na apong ipay. Di nga pa tayo kaparisek. Pindukan sila niya yung pag ikinawag ka din ilong na bakit kami ilustrado ka bakit. Yung pamin, piliplibas tayo bagana naman niya Nagrawat ang kasli doon. Hindi na rin nalala yung iba niya. Kita ang dagan na siya ng Nakinak siya na ba? Pinaro yung sanme
Nabartag kami, nabisto kami. Sikat ang mga Alik video ako. system. Pag mga after ute. Kaya akit. Awan mag-eat. Madati. Okay tayo. Kutan. Padi makabirit, no na puno di chan na. Sige man, Rosabel. I must be crazy now. Yung may isang di ugaw ide ka. Magkaya na nagpaibuyaan niya rin ka. At ikapsama. Ikapsama. Ha. Hindi ako makapaniwalang may ganyan kang beauty. Enjoy to the world. Bakit kita mo kinichuyan? Kaya pangit ang kami. Madingamin nga na develop. Ano ko to nang natikwa? Nang natisila ko na kanya. Ano ba di? Nay, partneran nyo! Karugit ajayin kuya. Baka mantak. Piki lang dapat lang. Nay? Di pa... Ayos ba? Nangihinayang ba yung tugtog na? Kaya mo tatugtog pa. Ano ba yan? Ah, Yan. yan. Good. Nagtatap ka ng sa Domingo? Mm. Hayop ka, hayop ka. Ah, good. Ah, very good. Ah. Ah, solo! Kami na ng ulo. Tulong ko? Ah, kasta. Ah, good. Ah, good. Steady. Kumita ka dito. Pigilan ka pa diba? Pigilan na ko to. Awan pa natino nga na alak. Ore, lalo ka ba? Kanino? Isa lang natabok mo na eh. Katong Lagamin mo. Nagpintas kaya? Ah, di ba? Para may ang kandidato mo, tanong mga kandidato mo nga buwan mo. Nakuha ba sa akin? Nakalabas na nga eh. Ay, steady. Nagpintas ka kaya, oh. Ayan, di ba? Oh, di ba? Happy birthday, happy birthday to you, chibu. Ayun, sa lapidin ka. Happy birthday to you.